Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang gugupitan nating buhok. Gagawin nating gupit dalaga. Yan. Pukis tibalasang. Yung aking salamin, gusto ko isuot. Ba't mo ba yung tinanggal? Akin na yung salamin ko. Ba't mo ba yung tinanggal? At pwede namang meron ko salamin na, di ba? Yun. Bakit? At tinanggal mo eh. Bibidyohan mo ko tapos nakapikit ako. Ano ba? Oh. Yan. Ba? Nag-glasses pa. Naku. Siyempre Ayos na. lang. Iba ako eh. Yan. Para ano, magkasangga tayo, di ba? Hindi babawasan sa harap, di ba? Hindi. Dito lang sa side, sa likod. Sa side, sa likod. At saka yung batok. Iksian mo yung batok. Okay. Narinig nyo yun po. Ah! Hindi, kinakausap natin yun. Naka-record na? Opo, siyempre yan. Sa inyo, ha? Ayan. Sabi nga ng iba eh, tayo na lang yata ang pinaka magandang gumamit ng internet. Oo. Oo, sabi nila. Eh, salamat naman, sabi ko. Ay, yung iba wala nang ganyan. Iba na gamit nila. Yeah. Kasi ang iba eh, ginagamit to para sa maiksi. Sa akin, hindi ah. Lahat. Wala Maiksi, raw. mahaba, in between. Ito pa rin. Yun. Kasi sa akin, pinaka-safety na gamit to. Kasi gunting ayos, pero mas safety ito. Yan. Yeah. Diba si Commander? Siyempre, Ano, pumasok? pag walang commander, ay di lakwasa tayo. O, nakita ko yung post mo. Saan ba kayo punta mag-anak? Nakita ko yung post mo mag-anak, bakasyon kayo. Opo. Yung apo natin eh, O, saan yun? nag-graduate. Ah. Nag-graduate sa high school. Yung pangalawa. Eh, sabi nila, punta tayo. Okay. Nag-out of state kayo eh. Ha? Nag-out of state kayo. Yun nga, sa California. Yan. Tapos, driving kami papunta sa kanila sa Arizona. Oo. Pero sobrang init din doon ah, di ba? Ay. Para makita nila. Yan. Tapos meron ako nakita na ginupitan mo na babae. Oh, yeah. Yung gupit dalaga rin. Sabi ko, mas maganda ako rumako doon. Oh, may comment ka nga. Di ba? Yeah. Okay lang. At pinapalo ko kayo yung ano mo, yung mga post mo. Tapos nakikita ko rin, pinapalo mo rin yung mga post ko, di ba? Nagko-comment ka rin. Sabi ko, yan ang kabagis. Yan, nabawasan lahat ah. Side to the top, back to the top. Okay. Kaya bago ko matulog, binabalot ko yung ulo ko kasi hindi ko Bakit? matulog eh. Bakit? Ay baka maubos ang buho ko pagising ko, ang daming lugas. Binabalot ko yung ulo ko pag matutulog ako, meron ako ngayon. Siguro makakatulong yan. Yeah, makakatulong kasi pagising ko, parang laglag na buhok sa punda. Pero kung binabalot, hindi. Pero pag hindi, sus Maruset Jaime, pagod ako ng kadidikit doon sa aking unan. Oo, ganun. Ang daming lagas na kupo. Di, sige, balot. Oo nga, nag-ano. O kaya hernik. O yeah. Parang hermit na yun, pero Okay. makapalatila siya na
stretchable. Aha. Mm. Yan. Eh, Nakakatulong siya. kung anong naisip mong gagawin at nakakatulong, Mm. ayun, i-share mo na lang sa mga iba. Hindi nga ako Subukan marunong nyo, mag-share. kasi ganun yung painkiller eh, di ba? Yung iba, kala nila aspirin lahat eh, hindi. Ay, hindi ah. Yeah, may, Ako, kasi tuwi lang, eh, natatanggal yung sakit eh. O, pahid lang yun. Walang-wala yung inom, pahid lang. Yung iba eh, maganda ng sa inom. kanila ang Tylenol. Ay, See? alam mo ba ang side effect ng, lalo pa yung ibuprofen, mabagsik yun. Yung Ay, ibuprofen, yung painkiller. Ibuprofen. right. Grabe yun, kaya parang halos, May ano yun, may konting meron yung side aspirin effect yata yun. talaga. Ngayon, ang sabi ng mga doktor ngayon, para ng Tylenol na ang piniprescribe nila eh. Hindi na ibuprofen. Ngayon, ibuprofen man, pero kailangan mapartnera ng Tylenol, hindi yung yun lang puro ano. Kasi, sa ano tagal ng panahon ko na gumagamit ng Jaime, mantakin mo na, hindi ko malaman bakit binugo ako ng sobra na ang napuno ang inuduro ng 2 beses. Uy, Oo. Sabi ko, saan to galing? yun. Hindi naman, kasi ang hindi naman naririnig pwedeng ko, galing sa puerto ko yun kasi nagminupos na ako ng 50 taon na. yeah, ang naririnig ko sa iba, Sa bituka kadadalihin. yun, Sa internal aspirin ang gumagawa ng gano'n. Aspirin. Oh. Kaya... Ayun, ibuprofen nga, merong ingat aspirin tayo yun eh. Oh. Kung kailangan nating aspirin, kain muna. Yung Hindi na ako uminom ngayon ng ibuprofen. Kahit na Tylenol man, na lang ako pahid-pahid sa therapy. Yung exercise ko, yun na lang ginagawa ko. okay. Therapy, yun, taas ang paa, kaliwat kanan, ituwid, baluktot, ganon. Okay. Therapy ang kailangan ko, hindi yung mga gamot na mga na iinumin. Okay. Pero marami akong iniinom na food supplement. Mhm. Yan. Labas ang tingin. Ngayon ako nakaramdam ng gutom nung papauwi na kami kasi galing kami sa Uy. Walmart. Bumili kami ng... Magugutom ka sa Alaska? yung patsapaan Ay, niya. ay. Ay hindi nga, ngayon nga ako nakaramdam ng gutom nung kami papauwi na kami. Pero pagdating sa bahay, daming pagkain, asos walang tigil yung mga hatid-hatid eh. Tawagan ako, Manang, meron ditong ulo ng salmon, o Manang, meron Ayun. ditong meron ditong gabi Yan sa sinasabi kangkong. ko na nga ba eh. Ay, tatawagan ka hindi ng mga dito, ng mga Sim. kabagis dito. Ay, sus, Chimpo ng... hindi ka magugutom dito. Chimpo Fishing. ng maraming isda, magugutom ka. Naku, delikado. Saka tempo din ng maraming gulay, di ba? Tama Paipagka, po, Ay, hindi ka tama po. magugutom. Yes, Kundi yes. sinupin mo lang yon. Ilagay mo, magpakulo kang tubig, tambog mo yung gulay, tapos tanggalin mo agad, then hugasan mo ng malamig. Pag malamig na, ilagay mo sa siplak, buong taon mong gamitin yung gulay, hindi ka magugutom. Yan. Mga tamad lang at saka walang pakikisama ang nagugutom kasi walang tao na umano sa kanila. Ayan po ang susunod para magandang gupit dalaga. Sabihin, ang ingay-ingay naman yung ginagupit niya. Ayan, ataas kunti lang naman. Noong nakaraang araw lang si Kevin nagpagupit dito eh. Oh, Yung apo kong mataba, dito yeah, nagpagupit yeah. siya. Dito, nung isang linggo yata, no? Yeah, wala pa kung manalik niya. Katatapos lamang. Pati yung tatay. Hindi niya, man si naman Kevin. ikaw naman. Ha? Malapit lang sa kusina yun. Hindi, matabi, maano talaga yung bata yan, mataba talaga. Hindi niya maano pa, ang pigil yung pagtaba niya. Sabi ko, anak ko, paano ko ba mag-girlfriend yan, taba-taba mo? Yeah. Pati yung tatay, nabuhala din. Nanay, mataba din. Kapatid, mataba din. Eh, anong masama doon? Wala sa akin. Mataba silang lahat.
Hindi, maganda yun para nakikita ng ano, pasarapan ng galing sa kusina. Aso, Diba? hindi rin na. Kasi kahit may kusina ka, kung hindi masarap ang galing doon, hindi napapansin, di ba? Kailangan masarap-sarap ang nanggagaling sa kusina. Para lahat ng nakakakita tumitikim. Wala naman tao sa kanila, 4 lang sila eh. Mag-ina, magkapatid, mag-ama. Ayun. 4 lang sila sa bahay, tsaka 2 aso. Nakikita ang kaganda at kasarapan ng pagkain na yung anak din namin gano'n. Yung 3 anak nila gano'n din. Pare-parehas silang Natataba din? parents and children. Natataba ha? Masarap ang kahit ano ay talagang makikita. Diba? Yan. Ayan po, see? Ang gupit dalaga. Ayan. Military yan eh. Ay, sa bagay, oo. Pwede rin. Siyempre, kahit ganyan nagpapakita ang tinga, yung kailangang ilihim, nakalihim pa rin, di ba? Ganun tayo. Oh. Kasi kung uwi pa kami sa bahay, Mm. tapos bukas tamarinan ng nako. Sabi ko, hindi, tara na. Bukas, Tawagan anong mo gawin? namin. Bukas pa sana daw hapon. Sabi ko, hindi, tawagan mo si Jaime kung walang maraming tao. Ngayon ako. Ayaw ko na ng bukas pa. Dahil ako, tamad ako na lumabas ng bahay. Sa dami ng trabaho, tamad akong yung bibihis, lalabas ng bahay. Tamad akong kasi sa bahay, ang suot ko, yung mga yung mga pantapo na ng mga yung mga lumang damit, mga butas-butas. Yun ang gusto kong isuot, yung baga, presko. Yan. Lumabas kunti lang yung gray. Maraming puti, Hindi, kunti naman lang. ha. Ay, okay lang kahit na marami. Yung ba namang, yun namang mag-81 ka na eh. Wala kang gray na buhok, abnormal yun, yung makapal talaga ito, Jim, talagang ganun talaga yun. Ayusin natin yan mamaya. Pero gusto ko itong sa gilid muna. Gusto Ito ko- tama na to, ito. Yeah. Ito. Yeah, ang concern ko, Hindi. ha? Hindi maayos yan. Tingnan Ito. mo man. Tingnan natin dito muna. Oh, kita mo na? Alin? Dito sa kabila. Oh. Mukhang mas ata dito. Paano? Patingin nga sa isa. Ay, Mas maiksi ito dito ng konti kaysa sa dito. Kaya kailangan siguro itrim mo pa ito. Ayan o. Yan o. O sige nga isa. Patingin sa isa. oh, Hindi. tama. O. Nipistan pa ng konti dito. Hindi, di ba may ano tayo dyan? Ito. Yes. Yung piklat ko. Ito lang dito sa gilid ng konti Hindi lang. ko sinabi. O piklat, okay Ikaw lang na yun. siya. Ano ka ba? Okay. Ito ang gamitin natin. Alin? Ayan. Dito sa gilid? Ay, yung gamit mo, yung Tingnan mo. daw. Sige. Kasi, sabi mo, may piklat doon eh. Ito ang gamitin natin. Tingnan mo. Huwag mo naman putputin masyado. Basta kunting kunting. Para makita nila. See? Ito raw ang mas mahaba kaysa kabila. Kaya sabi ko ito ang gamitin natin. Para yung iba naman nanonood,
gagawin din nila. Yeah. Oo, di ba? Yes, siyempre. At saka kailangan ang communication sa hairdresser mo Ay, sa sige, ikaw, yan, di ba? yan. O kaya kung hindi maintindihan, tingnan na lang. Oo. Kaya nga tumagal tayo ni ano pa? Ano bang taon? 20... Kailan pa ba ako dito? Dumating ako dito ng 1998. Oh, see? O, tapos hindi ako nagpagupit kahit kailan, kahit na kanino. Nung... Pero nag-start tayo doon sa garahe mo, sa kabila pa doon, sa Tama. garahe. Oo. Tama po, tama. Si Manong, Hindi ako nakatikim na ninayang na mga subukan iba- nga. Ayun. ibang mga ano dito na magbabayad ka ng mahal. Kuripot nga ako, tapos maliit pa sweldo ko. Paano ko magpagupit? Hindi maghintay pa ko uwi ng PI o kaya ako na lang gugupit, bangs ko. Yeah. Tapos hawakan ko yung likod ko. Hanggang ako na ngayon, gugupit. di ba? Oo. Walang iwanan, Jaime. Ayun. O, yan See? na, ganda na. O, sige. Okay na. Tanggalin natin ito. Bakit? Ba't mo tanggalin yan? Baka masira eh. Bakit? Yung ano? Yes. Babalik din. Yeah. Palagay ko siguro, kailangan siguro iksian ito ng konti, no? Ito. Siyempre. Ito. Kaya nga, Ito ba yung nandito? ayusin natin ganyan para matingnan natin kung Yan. anong dapat gagawin para mas maganda pa. Yan. Yan. Ganyan lang, ginagawa ko minsan sa bahay. Tapos gugupitan ko lang dito, gugupitan ko dito sa gitna. Yeah. Ganun. Pero yung bangs mo ingat iksian mo. ka lang. Oh, yeah. Dali pag napudpud yan, magunting pangit. yung anit. O, tika muna, tika muna, Jim, ha, tika mo, meron at problema dito, tika. Nagunting mo yung Tika. balat. Ako. Ito, iksian mo ito ng kunti, ito. Oh, ayan na, wala. Ito, ito meron sumasama, yun. Yes. Sama. Yan, Ganun diba? Hindi mo kailangan ng salamin. Kasi, Nakikita mo lahat. ano kakapa ko kasi, sa kapa lang Pero yung titingnan ko, hindi ko makikita. So ngayon, ito ngayon, iksian mo ito ngayon. Yes. Yep. Hi. Ito. Ayun o. Ayan. Ayun. Ito. Kaya mo lang kahit sa bahay ka. Oh. See? Ayan. Okay na? Ganyan. Sandali mo. Yan. Yan. See? Kung sakaling hindi ka nag-ayos at ganyan ang buhok, ayos pa rin. Bangs pa rin, di ba? Oo, Nida pa rin. Oh, anong balita mo kay Nida Blanca? Wala na siya. Ang tagal lang namatay noon, ano ka ba? Sinida pa talaga? Ay, apo naman. Tagal lang natigil noon, ano ka ba? Huli ka sa balita? Pati yung asawa noon na pumatay sa ano kanya, matagal na rin naku patay. naman. Ano ka ba? Ay, hindi talaga ako pasaway. Hindi tayo, baka nakikinig. Ang buhay si Gloria Romero. Buhay pa. Wow! 90 nata yung si Manang Biday. Talaga naman. Tsaka si maingat, Perla. no? Maingat. Oo, tsaka si Perla Bautista, yung siyuta ni Joseph Estrada, buhay pa rin. Yep. Perla Bautista. Tingnan mo si Fernando, oh. Kung hindi siya pumasok ng politika, hindi siya Ay, mamatay. oo. Siguro. Ano kasi, greedy sa kapangyarihan, Siguro. Inuto lang siya. Masyado, oh. Kasi heart attack ang ginamatay noon Yan, dinibdib. Dinibdib niya ang pagkadaya sa kanya.
Tinitid niya pagkadaya sa kanya. Oh, yan. Ilalagay mo muna ito. Alam niya yung politika eh. Hindi ka pwede kung muna sikat ka. Ay, ang mga gago talaga, naku, marami talagang gago. Opo. Opo. Buti hindi tayo naging artista. Ay, wala silang ano sa buhay natin eh. Ang ating buhay ay masyadong makulay. Yun. Di ba? Tubig, kunti. Ha? Tubig, wala yung tubig, Jim. Oh, Siya. wala lagyan tubig. Ay, huwag na. Oo, okay na eh. Uwi na ako eh. Yan o, yan o. Kasi ang gusto ko kasi, yung bang parang, Yes. ayun bang ano, parang ang volume ba niya ba? Yung bang tataas ang volume niya dito, o yun o. Oo, di ba? Oh, ang ganda o. Yes, Oh, yes, yes, yes. di ba? Ang ganda o. Oo, Oh. Tamo naman o. Pumasok akong bruha, lalabas akong Diyosa. Mag-ibada siya ang nag-ayos eh, hindi ako. Oh, ayan o, di ba? Oh, Yes. oh, medyo ang volume o. Yan lang eh. Paano naman yung volume yan? Taga-gupit lang ako. Oh. Siyang sekayos po. Oh. Tapos, dito lang yung video na yan. Hindi naman lalabas sa Facebook yan. Yep. Sandali man. O, di ba? Yes. Hindi Sa yan lang. Facebook, Ah, hindi ko alam yung iba kasi. Hindi ako marunong maglagay. yun. Ay, pareho tayo. Gustong meron, pero hindi marunong. Opo. Ako yun. Excuse me. Yung huli ko kasi mahaba ang pagkagupit mo sa akin. Kaya hindi ako masaya. Ito talaga dapat ganito. Di ba, 1 week, 2 weeks lang bumalik ako, di ba? Kasi ang kati-kati na naman ang bato ko. Yan, para gupit talaga. So, hindi beautician ang gumupit. Di ba yung sinasabi mo? Hindi, Oo. hindi beautician Barbero ang nagupit yan. sa akin. Barbero, yun. Oo. Ayan po, ang gupit barbero, nagupit talaga. Ito ang cookies tibalasang. Yan! Tama po. Ilocano yun. Cookies tibalasang. Focus di palasa. O, di ba? Ang ganda. Maraming salamat po sa panonood. Oh, kayo naman. Pumunta na rito. Yun. Ayun, pwede tayong maggupitan na kahit may glasses. Correct, ako lang yun. Oh, si Manang lang yun. Ako lang yun. Si Manang Bebe. Maraming salamat po.